Hello guys, welcome to my vlog. Ito yung gagamitin ko para sa aking banana muffins. Ayan guys, yung butter, itlog, baking powder, baking soda, saka isa't kalahating cup of flour, 3/4 of sugar, saka 3 saging guys. Yan ang gagamitin ko, mga sangkap sa aking bagong recipe guys. Ayan na. So mag-start na ako mag-start na ako yung kailangan ko i-melted yung butter. Yan guys. So babalik ako guys. Bye muna.